Anong ano pa dito nakakaalala kay Dalin? Ito guys, dati naming scholar. Yan, good morning mga ka-dragon. Nakikita niyo ba yan? Dito na naman tayo sa Sibuyasan. Dahil ano ngayon, Saturday, wala kaming pasok sa tindahan. Yan, katatapos pa namin maglaba. Diretso kami dito sa bukid. Dahil magpapatanim paulit kina ate naman to, kina ate Irene, kina Kuya. Itong Sibuyasan na to. So walang mag-ipit. Kaya kami na lang ulit. Ganun talaga, ang magkakapatid, nagtutulungan. And guys, sana matapos tong kanilang patanim ngayong araw. Kaya lang medyo marami pa tong kanilang itatanim. Marami tayo guys sa area. So ayan mga ka-dragon, sinong ano pa dito nakakaalala kay Dalin? Ito guys, dati naming scholar. Ito na siya. Yan, maraming nagtatanong ng mga ka-dragon natin na kung saan na napunta yung mga dati naming scholar. Ito na siya. Nagbubunot na ng sibuyas. Nakikiarawan na siya. Nag-asawa na daw. Yung 5 scholar namin na katutubo, puro nag-asawa na. Si Dana, yan. Nasaan na si Dana ngayon, Dalen? Sa bayan po. Sa bayan. Nag-asawa na din. Magsikap yun. Pero kan din yung napangasawa niya, katutubo din? Hindi. Cristiano. Inom. Hindi katutuba? Ito matabiyaga dapat. Matabiyaga? Magsikap. Magsikap. Wala pa siyang anak na? Wala, kaya lang sobrang payat naman daw ni Dana. Hindi na sila bumalik sa pag-aaral guys, na lang sila. Nag-arawan na lang. Yan kasi pinag-aaral kasi hindi nag-aaral. Di sana sana maputing ka pa rin. Ayan, hindi mo rin sila mapilit kung talagang ayaw na nila. Ay, nagkasakit daw kasi siya, kaya nagkasakit siya. Tapos nakita niya na yung kanyang katutubo din yung napangasawa ma? Yan daw ang gatanin. Dalen? Ay, nandito? Hindi katutuba? Hindi. Ay, ano siya ay? Siganan? Taga saan? Sablayan. Kalayo man na nakilala yun. Kachat ma? Kachat niya siguro. Kachat ma? Kita man, kachat na ka na. Ayan mga ka-dragon. Yan na yung kasagutan ng katanungan ng iba. Kasi may mga nagtatanong pa rin talaga na, yung mga scholar nyo, saan na sila? Naituloy pa ba nila yung kanilang pag-aaral? Yan, hindi na, wala nang nag-aaral sa kanila. Si Dana na masukan na daw doon sa bayan. Ayan. Hindi ka buntes? Buntes. Ilang buwan na yan? 4 na buwan? Parang kalit man. Kitang mampay na eh. Masikog gayan ni Dalen. Hindi naluto mo doon. Ano yung pinaluto ko? Nagsalang ka na? Hindi ako sa paglat doon. Buntis na pala. Tapos nagpapainit ka pa. Talaga. Kailangan maghanap buhay. Yan, magiging mother ka na pala. Kala ko, nanganak ka na dati. Pero nabuntis ka na dati. Hindi pa naman, ngayon pa lang.
Yan. Tamanan, tibagbagakan. Ilang beses na agasan? Naagasan si Odette? Sana si ulit na yun. O yun si Odette, scholar din namin yun. Yun yung unang nag-asawa sa kanila, si Odette. Sumunod na to si Dalin. Nag-inggitan na, nag-asawahan na. Ay siya. Masarap-sarap mag-aaral eh. Meron naman kayong allowance. Everyday. Balik na tayo dito guys sa ano. Oh, may ganun pala eh. Balik na tayo dito sa Kobo. Luluto tayo guys ng gulay. Charan! Na! Sa ibang gulay ay? Doon, pasakyan pa siguro. Ano ito kanin? Dalawang saan na kumulo? Mga gamit ng teligaya pala to. Ang teligaya, LP. Ito pa. LP, ale. Nandito lahat yung mga gamit ng teligaya. Lagot kayo. Ale, nag-uuling. Dito tayo guys sa ano, sa loob ng kubo nila. Luto. Ayun na. Gagdaw. Ilang na nga. Daming munggo. Daming sabaw. Oo. Sagisipin niya yan pag ano, may pansit, may ano, may pangga. Ayun guys, papakainin natin yung mga katutubo. Ito lang naman yung paborito nilang ulam, munggo. Ayan. Ayan, pinatay na yung maingay. Samantalahan natin mag-video. Ang sarap yung aming pinakbit guys. Lagyan na natin yung fry. Okay. Halo-halo na yun dyan guys. Ganito talaga sa bukid. Hindi ganun siya, hindi ganun kalinis pero masanay na kasi kami dito kaya okay lang yan. Ano talaga ang mga maglulupa, mga magsasaka. Ayan. Buyo, hawo na ako sa Sige, busin nyo na yung munggaw. Rin natin guys yung bulak-bulak ng kalabas. Masal, doon ang makaming George. Ayan o, Ay busang. mahilig ka sa makahango. Ay, ulam mo. Yung nagalaga sa bata. Kakahain. Kaya yan yung nirig din. Walang nagtataw. Walang nagtatawagan. Wala, nagsara muna kami. Sa Sabado, ay kung ulit, Lunes. Bakit kanin o? Tinadoy! Ang gurigor man hindi bagis ba, hindi gaya. Busog na nga ako eh. Sabihin mo, palitan na lang kita ligaya sa. Tayo natin.
Antiligaya, ay, antiligaya, palitan ka na lang doon ng tilure. Nagasakit ka man daw kasi, nako, may garahe ka din yung antiligaya. Oo, ayaw niya. Pati yung gamot niya, ayaw niyang inumin yung panglagnat. Nagagaling lang siya ng kusa. Sa isang buwan yata, kuwan. Tuyot na. Parang tren na tren. Tayo, mga ano. Tayo mo ti mga hindi, mugo. Nung pagsandok sila. Ha? Ito na rin eh. Hello? Lasa na si Joseph. Wala talagang Yun. Ito si Joseph. May pa yun, tulog pa yun. Daling araw pa na gano'n yun eh. Pwede na yan. sige, bakbak. Maala. Dito kami mag ano guys, oh. Naubusan kami ng plato. Malinis naman yung plastic. Ay, na may ano naman. Hindi. Ito yung mga ano guys. Para-paraan na lang to. Yan habang ano, nagpapahinga yung mga magtatanim. Yan, magbunot naman tayo ng punla. Parang ang sarap magbunot. Ang lalaki kasi oh. Yung malambot ang puno, huwag mo nang isama. Ano malambot? Yung agkon nagkukulay na. Yung paghawakan mo, pag Parang wala may tubig. yung malambot na, hindi na matigas. Guys, tapos din namin yung ano, dalawang palat. Kainit, may init. Sakit sa balat yung init. Alas 3 na. Alas 2 pa lang. Kala ko day off ko guys. Day off sa bukid. Madimot galang. Malalaki itong ating ano ngayon guys. Oh. Nila. Ano na kasi talaga ito, tanimin na talaga. Delay-delay lang ng tanim gawa ng ulan. Yun na yung nataniman nila. Siguro hanggang Monday pa to. Hanggang ano punlaan. Tapos Namanya kaya guma. Guma. Pudot. Maligaw. Ay, naku, pagod ang mga ina. Lili muna kami guys ni Greta. Ayan. Buti na lang nakaka-relax dito sa ano. Ang ganda ng view. Tapos nakaduyan ka. Tapos may ganito kami maririnig.
Ayan mga ka-dragon. Nakauwi na yung ating mga magtatanim. Babalik ulit sila bukas. Siguro tapos na rin yan bukas. Ayan guys, pauwi na ang mga ina. Hapon na, time check tayo guys, 5:17. Ayan, balik ulit kami dito bukas hanggang hindi matapos. Nandito kami. Hanggang matapos. Hanggat hindi matapos. Oh, yan guys, nandito na tayo sa Batanes. Oh, may kabayo pa doon. Oh, di ba? Ang ganda ng view.